mga beks! This is me, Paulo Ramirez, and welcome back to my channel. Kung bago ka lang dito sa aking channel, click mo na ang subscribe button and click mo na rin ang bell button para updated ka lagi sa aking mga video. So, for today's video mga beks, ito na yung inaabangan nyo guys. Ito na po ang pre-makeup tutorial. Ayan, nakita nyo po yung pinost ko sa aking FB page. Kung hindi po kayo naka-follow sa aking FB page, andyan po i-follow nyo po ang Paulo Ramirez. Doon po ako mag-update sa mga bagong videos and mga promo po natin. Yes po, free na free po ang ating makeup po ngayon. At kasama po natin ngayon ang ating bisita na si Yssa del Rosario. Ayan, i-follow nyo po siya sa kanyang Instagram account. Yssa del Rosario. Oo, pareho pala yung ano ba yun? Pareho pala yung Instagram. Kala ko magkaiba. Shortcut lang ano. Ay, shortcut pala yun. Yeah. Okay. Siya po si Yssa del Rosario, taga Bulacan po. Bumiyahe pa lang po siya. Papunta po dito sa Ilocos. And nag-quarantine po siya guys. Huwag kayong mag-alala. Nagpa-swab test po siya. Yun po. So huwag po kayong mag-alala. Nakapag-swab test po siya. And nag-quarantine po ng 2 years. Ayan. 2 years po guys. Ayan. So without further much ado, let's do the makeup challenge. So yun na nga guys, ito na po, mag-start na po tayo sa ating makeup tutorial and gagamit po tayo sa una. Naka-primer na po siya and naka-moisturizer na po siya. Hindi po na pagpakita kasi naghahabol po tayo. So ito po yung gagamitin po natin in 2-in-1 foundation and concealer po natin ang galing pa po sa Jupiter. Ayun, Jupiter pa po ito ha. Guys, sino yung kamukha niya? I-shoutout nyo lang po guys. Charot. Feeling ko yung magiging kamukha niya later on ay si Mami Pokwang. Ayan. May pants pala po tayo. Nandito po yung mga pants po natin. Mga langgam, mga sipot, gano'n. Nandyan po sila. May mga Korean. Kung may narinig po kayo guys, sila po ay hindi mga tao. Nandito yung gusong sila. Ayun na guys, nakalagay na po tayo ng ating foundation. Kunting blend lang po tayo guys para maging pigmented po siya. Kaya hindi po tayo magmilat-milat. Magkakabasa guys. Ayan guys, bongga ang ating foundation, pang malakas mo talaga. So, ang next po natin na ilalagay ay ating concealer. Ito po ay Maybelline New York. Ay, charot. Maybelline Fit Me with the shade of sun. Ay, sa mga di pa nag-subscribe dyan guys, please lang po pa-subscribe po and huwag nyo pong i-skip ang ating advertisement. Nangangailangan po kasi ang mga barkada ko dito ng pangmerienda namin guys. Kasi tinitingin nila ako, nagre-reklamo sila guys sa ating skincare. Ayun, paubos na ang ating Fit Me guys. Baka naman sa mga gusto mag-sponsor po din ng mga foundation. Nagkukan po ako guys. Nag-accept po ako ng pamasko nyo guys na mga foundation. Ganon. Baka naman guys.
nakakalagay na po tayo ng concealer sa ating mga highlighted part. And we're now about to put Nichido loose powder. This will help to set the makeup and not to make a kabakabasa. Yes. This is something messy at first, pero later on it will surprise you all throughout. So wait for a moment, then later on we're going to show you the result. And for now we're going to use. Pag ginagamit kasi ko na one time. Later on, it will make it pantay. We're going to use the Morphe palette for the contour. It's a combination of 3, yes. It's the 3 days. This is 3 days. We're going to use this. Sa mga bibigay po ng mga brushes, nag-accept po tayo. May nagbigay kasi ng food dito sa amin, guys. Kaya sabi nila 3 days na daw yung bata, mga 3 months na yan. Hindi ko alam kung bakit. Tinahandaan everyday. Wow, yaman ha. Anak ng mayor. Wow! She's so beautiful and very alluring. Wow! What I wish is like, oh my God. Don't you worry guys, lahat po ng gamit po natin ay na-sanitize. Pina-sanitize po natin po siya sa St. Peter. Why can you fix this hair? Later on. Saan natin sinuot? Ayan guys, tapos na po tayo sa ating kilay and we're already put some concealer to enhance the kilay. Then next po natin ay mag-eyeshadow na po tayo and we're going to use again the Morphe palette. Sabayan po natin siya ng bridal palette po natin. One of the gift of our friend BH Cosmetics. Ayan po. Ayan po. So, maraming salamat pala po sa nagbigay nito. So, maraming salamat. Use but not abuse. Ito po. Salamat po. And we're now about to start the eyeshadow and we're going to use first the lighter one near to the skin tone. So we're going to use this one. Since ito pong model po natin ay maliit po yung eyes niya, girl, we're going to make a very fresh lang tayo. Fresh look lang tayo, guys. May nakikita po kayong tao sa likod, hindi po tao yan, guys. Mga ani-ani to, duwende yan, guys.
Gabi. Gabi Valenciano. I hate you, Paulo. Let's not finish this. Ayan po, ito pong bata na po ito ay napulot lang po namin sa may kanal. Ayan. Hindi ka tama mo, no? Alak mo. Laon po may pasa dito ay mga... Doon. Ay, sabog ka pala. Ang nakabay po yung ton. Paano next? Oh. Kailangan po natin i-blend ng masyado para hindi po maging madumi. Hello, guys. Next, we're going to put a glittery on the inner. Yeah. And we're done with the glitter gold, and we're going to put a little bit silver. Silva? So we're done with the silver red to enhance the color to enhance the size of the eyes. We're about to put something that like black, a dark, yeah. Wait lang, we're not going to surprise, no mirror challenge tayo. Naman niya tinaramid ko. Uy, kita ko na sa lilik there. Yeah, you can able to see there, but then you can see here. So, para magkapareho sila, we're going to put Put the black one in there. we're going to put on the lower line. This one? Kung gusto niyo po siyang kontakin, guys, you may contact her. First, you may contact me. Ayan, to enhance in the lower egg, we'll put black. Ayan, ang pangmalakasan ng ating eyeshadow. Then after that, we're going to put, di ba sunod? Liner. On the waterline. We're done with the lower line. So, ang susunod na po natin ay mag-blush na po tayo. Sa mga interesado dyan, nakasil po sa 50% off. Okay. That's
na po tayo, tapos na po tayo sa ating eyeshadow. And we're about to put now, ano ba yung susunod natin guys? Susunod na po natin yung ating, later on. We're going to use this palette now for the enhancement, for the, what do you call that? Kalimutan ko na, basta yung pampakwan. Highlighter. Yes, highlighter tayo guys. Ayun guys, tapos na po tayo sa ating highlighter. And later on, we will right back for the final look. 5, 4, 3, 2, 1. Done guys, mga beks, sa ating sa ating makeup free first person na nakabil po out ng ating free makeup tutorial. Siya po si Yssa the Rosario. Follow niyo po sa kanyang Instagram account, and there you have it, ang kanyang transformation guys. So if you are not yet subscribed to my YouTube channel, click the subscribe button and click the notification bell for you to be updated for my next video. Hi and bye bye. Bye-bye.